record na nagpakaya record ka no pamakag nagparo sa manutong naging gutwa kabubuli dunia askanyan ipagusar no syaitan si iko kapmimbanan yan panggawian yan si iko mga tao kung kusimba si iko Allah subhanahu wa ta'ala na mag-witness silang kukaungkir o di na kambaradusa ay sad na kasasaba pa no naging dunia ito itiktan no amay ka ilayin tanong sulangwan na sabab akasasabapan sa kaawat utaw ko simba sa ikwallah nagu kisos sumakyang o kambaradusa ayas sabapyan na sa dunia o di na parahisan o dunia gito'y mga tao na andit ni makalakiran sa dunia na kibinabinasaan so kapagaman yan kibinabinasaan so kapagintaw niyan sa ikwalungan na more agito'y dadaraan at itod na kapagintaw at tanityasa ayaman na niyan natatap ang kapagintaw na tomo as ikakargarganan sa iko dunia abadi ubas ikakargarganin sa ikwalungan na more ginan napakautang tanwanan sa iko mga pusutano mata-mata na sukaw yaguyag sa iko dunia na malbudaya na ayat dito maraganda kaw yaguyag amay kadiun makapas sa manusia na so apaguyaguyagin sa ikwalungan na more na isa pagkabinasa ko kaw yaguyag sa ikwalungan na more again ka iya kabubayay kitalug at tanto sa iko dunia tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man kanatid dunya hammuhu farraqallahu alaihi amrahu sad natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ayam beloy ahimman ayam beloy adinian di pelangalanganan sa oras pagi importante yan ronyanon tiyaman sumang oras yan na sa dunya na pakarganan sa kanyan wallah ayamanan yan nagyang kutabetadian na isagong parak wallah kargarganan ka sa kaplubang ka sa iko kawiyagan ka kargarganan ka sa kaplubang ka sa iko kamapian ka sa kaya dunia waja'ala faqrahu bayna aynay na balawin wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kapakakailangan yan sa sinin ibetug sang kaya bedbedian sang kaya matan yan katawan niyo tunay bungtalo to aya kapakailan yan na langun pirak ayat na ipengalik ta otak yan na palid pirak palid ka sibi-sibi ang kudunia na kararagaragan sa kanya sa kapluban yang kukawiyagan yan na ayaw mo panamaiman yan na pirak nagis ka niyan, ad na mga tao lagi dia, ad na ini sampai sa lagi dia livil ang mga tao. Uman kadulunan ko, sambayang, uman kadulunan sa kasimba sa Allah subhanahu wa ta'ala na tigin, nanabunan kekan. Ay man tuwa kailangan na ka na makakan ako. Ay kailangan na naman to na makatamuk ako. Nainwa tigin nga ba, kumasumasa, maganda matay na utabos sumangur sa Allah. Nagyang uta pipikir niya, nakaplubayan sa kawiyagan na ad na mas sa kasingurian sa Allah na dito ba ipera ko wala ang uta kapluban niya ko kawiyagan yan na kurgurganan na imbatad wala ang uta apakakailangan niyan sa ikubadbadiyan maana ayabu mailen yan na sa dunya na walam ya'tihi minad dunya illa ma kutibalah da masukat yan da makataling umon sa iku dunya yan akasukat yan inunta na subuso matatangkad ini surat wala ang makubagin yan mana-mana marka pakatuman ka sulang managagang ka sa kapangawiyagan ka na iman ako pa na ibagag ka suagamang ka na did na makwang inong tabo na sa mapapasad ito'y sabab amangin sukuran tano ka ay suguan ra ka wala nang galbakang ka suagama ka sangan wala sukariskir ka wa man kanatil akhiratu niyatuhu amay ka sa tao amabaloy sud akhira ayan yan niya wa man kanatil akhiratu niyatahu sa tao amabaloy su akhirat agito ibanta ka pikirian ayam anan yan na ayan yan mapuplano na makasud sa kanyan sa iko surga umpiya-umpiyan ang kutab kadiyan sa alungan na mori jama Allahu amrahu na pakalubudan sa kanyan wallah timunon wallah ang kutwa ketunan yan sa iko kawiyagan yan waja'ala ginahu fi qalbi na baluin wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kasusuat yan giyang kutwa ayamanan yan na dinyang kapakakailangan sa ikupuso yan mana sa kana
Kakontinto ka sa iko nganin kana yung utwa kontinto sa iko nganin ay niriskir ka wala. Na basta magdam ko to sa ginawang ka, may tumala na miyaswat kaon, may tumala na miyakatyo ko ka, na tangkedang ka sa ginawang ka, asaba po to ko, kainaman ka sa iko, alungan ka more, na biloy wala ngot ka kailangan ka, sinin piyadalam sa iko, puso ka, ayaman na niyan na, yung ko to, kakaswat ka, udi na kakakuntinto nga, nakatiyo ko ka, ang utariski ka wala na piyadalam yung puso ka. Apya may ito na miyaswat kaon. Wa atatsu dunya ragima. Na ayaliro na pagkataling umar ka tigma na ya o Nabi sallallahu alaihi wasallam su dunya ay makadada panas. Mana sangkot wadang kakakilangan na sa iko dunya. Din ka makakailangan ka. Masuswat ka sa iko. Inibigay ka wallah na pakalabud ka subtad na ay pangalimbaban ka na sa dunya. Ayar kap sirbisyo na sa dunya. Ilan yung manalangwan na mianarig si iko wallah sa mga ulama. Mianarig sila si kwalla, miyaganit sila sa ilmo. Nanabayran awida kalni, kakwairan si kudunya. Na siya kaya pa nga babaliran ng mga ulama, mga barasimba si kwalla. Na ining ginaway sila ng mga laytamok, pinggastuan sila ng mga laytamok, pinggastuan sila ng gobyerno, pinggastuan sila ng na mga gaasyan. Na so di rin pipikir na ubayran makwa sa dunya na ayakiran miya nga limbaban sa dunya. Na pangaylay tanong si ko mga tao, iniawi din akal sa simba niyan, o di na swagama. Ayat na bisir-bisiron na sa mga tao. Sebab sa giyang kutwa, ketuman ang kutwa katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pangalimbabanon na sa dunya. Gitu sabab, ini panawag tuwag mga ulama. Akala niyo sa dunya, ittaqullaha ta'ala wa hasibu anfusakum wabda'u wabdulu asbab hayati qulubikum. Igman niyo mga ulama, akal niyo sa Allah alabiyamala. Na ito nga niyo, udi na sama na yan na pumagitungo man isa ginawa niyan. Ay ka pumagitungo tanong sa ginawa tanong, naman isa na kagdam yan na ginawa niyan, wanda miniramig. Si miraramig ko kambaradusa, antawa ka si miraramig si kumangunutunod si kwalla. Si ibu ko salungan ka, nakitong kaw ni, andun miniramig su amal ka. Si ko isa ka oras ka, nakitong kaw ni, andun miniramig su oras ka. Na ay pinakamapi ang mu'min na umanis sumagadong na betad na makalabaw. Antony buntalang ko takapagkalabang kaon. Na langwa na sugod ka abetad, udi na oras, minutes, na adin na kipakawit kaon si kalungan aka mauri. Barat yan, na sumungkas ang kutwa derpa, upama ka derpa diindagangan. Na minus na miyang ang galabak kaon sa mapia. Ad na minipangalim mo karo mga tao, ad na kiyarilan na karo mga tao, ad na kiyabagan karo sa lugar ang mga tao, pamakapadagang ka na, ad na miyak pakakakul ka mga tao, ad na miyak pakapiyang nga ginunin ng mga tao, ako makamambog kung mga layok ka, na lagi dito, adin na mapakapiyang nga kira na ginawa niyan. Lagi dito, numan ni sumagadir ka betad na, ad na ningaw ni mang galabak ang mapia, ami pakawit ka sa alungan na mori. Lagi dito'y latusan ikapamimikiran ng manusia. Opinion ka sa cellphone ka, na anya muna po na lakat ng kaon na sa Quran, o di nakapamatya sa mga panguyat, o di nakapamakinig sa wasyat, di nakalapis ka. O manis sumagad ka masana, di hindi magagaw so, dunia ka, gusto akhirat ka, na adnab kipakawit kaon sa alungan na mori, nagiti latusan ikapamimikiran ng manusia, may itong yan na ginawa niyan. Wahasibu ang pusakum. Maana, inang kaniwa ginawa niyo, pamagitungan niyo ginawa niyo, andi minirabik, dunia anta ka akhirat. Si eko salungan niyo, isa ka oras niyo, minutos niyo, absigad gano, na pigitungan niyo ron, wandon kiramig ang utamang amal niyo. Wabdulu asbaba hayati kulubikum, na pangilin niyo saukit, imang galubag niyo sa mga sabab, akakuyag o mga pusuyo, nagido ka ba sa Quran, mga simba sa ikwallah, pangilin mo niyo saukit, walyandur kulla wahidin minkum ma qaddama li akhiratihi, o na ilayaw isar ka no, o anto na nun, o di na ilayaw isar ka no, anto na nun, mini panguna kunan yan, amapi agalbak sa isalungan na mori. Giti ka ba sa tanong? O manis sumagadiri ka amasana, pangilayin ka din sa okete, anda man na yaik, ad na may panguna kunang kaon, may pakawit kaon sa isalungan na mori. Gito'y din ka kakilapis, sigadiri ka sa mga masa. Ilan naman nagyang kota mga tao, abilwiran so kapag intawiran, napalit nilang. Baka nausiran at
makanaw siran na sa Islam susang ko ta mga ilang agalbak. Mga ilang mga galbak dit na bon simbasik wallah. Na may pos siran sang ko ta ilang agalbak nakapakaturog man. Na mimbali so kawyag-uyagin nakapakaturog ang ilang agalbak na ando man ay kapakapas ay manusia. Na saka Muslim itong niyan sumasan yan. Adi kami talaga sa ikudunya nakapakaturog ka na ketad man akong swallah. Before ka pakaturog na ketad man akong swallah. Makanaw ka nakabaka kebarayat sa ikudunya. Adin na dinggading galbak na mga amal ay may pakawit ka sa ikudunya. May sampan sa ka na dinggading galbak sa kadudunya na umang kang galbak sa kadudunya na adin na kipakawit ka sa ikwalong namori. Pato-patot din sa ikamu'min. Agiyang konta kay tungan yan sa ginawa niyan. Agiyang kung ipagin ng kantan, wag yung kaitlog. Kailangan na masipataya umu'min. Masipataya umu'min agiyang kayatlo pagaluin tanong. O gupun ra kung niya mapadalam, napakalar ka ang utababaya sa iku akhirat, napakaitur ka agiyang kutuwa babaya sa iku dunia. Nagupakala kay plano. Pakala kay plano sa andamane kumpi sa iku akhirat ka kapakasulid ka sa iku surga. Giwid ka tanto akal ang uta kapakasulid ka sa iku surga. Paganiro na tigman yung mga ulama. Na kailangan na mapadalam ka ang uta al-hikmatu min khalqika wa ujudika fi hadhihi al-haya. Mapamikir ka anto na abis isabab anto na hikmah sa kiyadnar ka wallah nagukya pa kamuenar ka wallah sang kaya dunia sang kaya kau yawig siku dunia ang sering oto sa ginawang nga ino kay ni pagod na wallah ino kay ni pagod na wallah magarraka tingmani wallah subhanahu wa ta'ala anto na onon imiya ka bimban ka sa kasimba nga sa ikukadnan ka askanin imiyad ka. Anto na ano imiya kasindudir ka sa kasimba nga sa ikukadnan ka askanin imiyad ka nagumiya ka mo ayan ka sa kaya dunia. Na may kakasabutan ka sa hikmah. Ayab sa kiadnar ka wallah na simban ka sa wallah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayab wa kiad na wallah ko mga jin na gusto mga manusia nakasimba si wallah. Sama na ito, ay hikmah na simuyan ka sa wallah. Ay hikmah sa kapakamumayan ka si kudunya na paginta ka sang kaya dunya sa tatap sagad agi pagilinon wallah hindun wallah o penggelebak kasi sa mga pipya ang tawag ka kong penggelebak sa mga pipya. Na andun ni kasabuti manusia sa ayat sabab ang pakamumayan si kudunya na pantag sa simbas ikwallah na ketalikudan ka sa akhirat. Kailangan na mapamula na sa ikong mga puso tanong. Kailangan na pagkansaran tanong, umantano din maribat, umantano din miramik dunia na ansaran ka sa ginawang ka. Bagdam ka sa ginawang ka, mimbitir ang ginawang ka ginawa ko, na miyada ka ko pakasal. Aya man napakasal, akidnar ka wallah, na kanabapantag siyang kaya dunia, kapantag si kualungan ka amore. Aya man na sabab, kaya pakamuyan ka sang kaya dunia, na pantag sa kasimba nga si kuadnan ka. Nauman ko to katadman na makaito ang kutwa kita talog ka si kudunya. Ikadua na mapamikir ka ang kaya kada abali o dunya wa zawaluha agusto ka kada ang kaya dunya. Managing kaya dunya na pikiran nga ada banin bali matagbed na ya sabab akakuyag ka ko dunya kagi pakasagad nga wallah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunya dapat sakap ka tatapar ka o kauyag-uyag sisir ka so napas ka na penggelebak ka sa makakangka ko dunia. Mga pamumulang mo dunia, mga pagpar ko dunia, kaan may tataros, agyang ko tak kauyag-uyag ka, agyang ko tak kauyag-uyag ka, na rompan isa sabab, akapaka penggelebak ka sa simba. Ayaman na niyan nang, ok may tataros ang ko tak penggelebak ka sa simba, amay ka na niyawa nga. Na ayak ka gagakusar ka sa kakatawir ka sa niyawa, na kumang kasi kumang riski wala ko dunia. Na, sangot ka kagana ka, sangot wa riski wala si dunia. Na pikiran ka inwaya inad nuwalla kaya mga riski sabab sa anakan manggelbak anakan makan ka anakan manggelbak sa agama iti sabab at tigman ni Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah sulang wa na kenu manusia si kudunya na palim na ipagisi wallah so kaper sumu'min na sulang wa na kakanin si kudunya na limunot wallah subhanahu wa ta'ala na so kaper na lang wa na kakanin si kudunya na palim isiksa wallah. Ay ito sabab na ayaw buwabigan sa lugar wallah mga kang mga riski niyan na sa mga mu'min halal kiran ang kutap keniran riski wallah
sambi ang kuto kapsimbiran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga kapir, nagidairan sambi ang kuto alimu Allah sa simba sa iku Allah, na isiksa kiran wala, lawan na kaniran alimu, lawan na ginawiran sa iku dunia, na balay duto ipsiksa kiran wala sa alungan na mori. Na, sama no to na, imagine nga, o di na pikiran ka, aging ka dunia na dabanin bali, matagbad niya sabab, akisampay ka si kuapta, agito so kasimba ka si kuwala, nauging ka dunia na kada, yung kaya dunia na kada. Mga tamo-tamok ka sang kaya dunia, mga tamo-tamok ka sang kaya dunia na dua-dua resulta. Dua-dua resulta. Ayaman na niyan na kapakayang tamok ka na mada. Mapaman ko, matulis ka, malapis ka, kada. Ikadua na makalalang tamok ka, nangganatan ka. Gitu ba sabab? Udi ba mada so tamok ka na sa kada. Na, kailangan na makabagayar ka ito tuma. Agiyan ka iya dunia na, kenapa ini tatap? Kada buang kaya dunia. Na ayat itu tanitya sa pagintawan na sualungan na mori. Ikatlo, kailangan na mapadala magtanong na masirun na si ba'dal maut. Mapamikir ka, anto na ikuryan na ka, o oriyan o kapatay nga. Anto na ikatarusan, anto na ikabulusan, o manusia, si oriyan o kapatay niyan. Anto na imakaranda ka sa kasimba nga si ikwala aska na din kakatawan anto na ikabulusan ka sa ikuryan o kapatay nga kapakaya siksa ko kubur kapakaya kaulu kunara ka jahanam kapakaya manalimo ko kubur na kapakaya ka pa surga si salungan na mori na metig man yung mga ulama aging kayatlo na mapapasesi ko po sa manusia na tangkadang ka aska na madadal mo ka sa iko titu kapipeligro agito so kababali puso ka kababaliw puso ka ang malilimpang na gumalilipat si kusimba si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tikman yung mga ulama ang kaiya gafla na isat na yan ang pagkabinasa sa iko manusya. Kaya kaya gafla na ayat na kabinasan yan na supi sa katawan na gusto paging mga tao. Andin ni katagur ka ang utwa kalilipat ka kusimba si iko Allah. Ay mana niya nandidarinong ka kusimba si ikwala na miya kalala kabinasan niya ka. Kabinasan niyan so kapagintong ka na kabinasan niyan ang kuto akhirat ka. Ayat wasabab na miyadar ka agyang kuto talo. Agito so kapumimikiran ako sabab akiad nar ka wala. Katukawing nga sabab akiad nar ka wala. Naguso kapipikiran ka sa giyang kaya dunya na daabali niya nagukadabu. Nagugiyang kuto kapipikiran ka sa anto na oryan o kauyag-uyag si ko dunia akabulusan ka ko kubur nagusi ko lang na mori ang bupunanan mada si ko manusia na itong nakaginawang kasa saka na malilipat ka mabibimban ang kota puso ka na talo kabinasan yan talo ka po abinasan yan na kinurupanon wallah subhanahu wa ta'ala so mga tao ang malilipat sa mga pusuiran na ayaki alawin yan sa Quran na inirupasiran wallah tigman ni wallah وَلَقَدْ دَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ Ini repasiran wallah subhanahu wa ta'ala igmani wallah saben-saben aratig wallah aibben seben sa kami kung nara ka jahannam so kadaklan sa iko mga jin nagusto mga manusia at natig wallah ang mga pusuiran deran utong gede-gedaan sa iko Quran deran pamimikiranan sa iko Allah deran pamimikiranan sa iko mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala at natig wallah mga materan na deran ilain sa iko mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala deran usara sa iko mga ayat wallah ayat na mga pamamakinugan nila na tigwallah na diran pamamakinugan sa iko mga ayat wallah mga pangtumaw wallah na mga pangtumaw Rasulullah sira na tigwallah na mga binatang lagi siran o mga binatang balhum adal mas lebih siran pa na mga binatang pagiso manusia na ayamanan yan na dinyan tiyamat taman yan na ginawa niyan sa kapangbenugin sa ukit ikakuan yan si ko dunya na katawan yan din sa ginawa niyan na kanabatatap sa dunya na ron yan tiyaman na ginawa niyan na subinatang na ayamanan yan na tatatap niyan ang utwa kapkan yan sa iko mga pagparwallah subhanahu wa ta'ala akatawan yan na kanabasiksaan na mas mapasang subinatang nakatawan yan ayamanan yan na kanabasiksaan na liusang puto akapkan yan mga
pangankan wallah, mga rizki wallah, na niya nitentad man sa wallah. Na sumanusia, na ayaman na niyan, nakatawan niyan, nakanabatatap sa dunia, na marsiksaan wallah subhanahu wa ta'ala, na idedayon niyan, ang gotwa kalilipat yan, na iya kasayan silan wallah sa lagi ng mga binatang, kanatig wallah kasubra pang mga binatang, ulaika humul ghafilun, ayat wa sabab, na silan man sumabibimban. Langwan adi kesabapan, langwan ap kesabapan sa kapag ito simbang sa ikwallah, kapag ito tadma ka sa ikwallah, kapkawat ka ko simbang sa ikwallah, ayat wa sabab, nagyang kutwa kalilipat ka, kabibimban ka, nagugyang kutwa, din ka kapag importante ko simbang sa ikwallah, kalilipat tingkaw, na ayat wa sabab, na madar ka ang kutwa talo, geda-geda ka inu ka pagod na wallah, da geda-geda ka agi nga dunia na kanabatatap, da geda-geda ka antone orian o kapaguyug-uyug ku dunia na antone kebulusan ko lang namori. Igman yung mga ulama, agi ang kaya ghafla, nagkabaloy niyan sa tao, agkapadalam yan sa ikong naraka jahannam. Wali'aidu billah. Ayaman na niya luminong tanong sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala, o ba tanong mapadalam sa ikong naraka jahannam. Ikadua, tigman niya yung mga ulama, kinirupan wallah sa iko kalipat, o di na kabimimba ng manusia, na tarkul ikhlas, kibagak ka ang kuto kapag ikhlas, kibagak ka agiyang kuto, akatulabos sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagimata na tiga na sukis, sumasamak sa iko dunia, nagina natigyan na kabalo niya na mipaparian sa manusia, na taman sa mipaparian ang utapos o manusia na malipat agyang uta manusia, na andit ni kalipat o manusia na lang wana di kang galbak na kanabatulabos. Ilan yung man naging kaya mga tao mapasang kabantugan ayar kira na dunia, inuskan yan miyaganad sa ilmo kaan maylay ang mapasang an kabantugi ko mga tao. Inuskan yan min jihad kaigis kanyan na yaman na yan maylay mapasang. Inuskan yan mananagumtaman kan maylay mala makuha din si ko dunia. Da ikhlason kagis kanyan na madu dunia. Kadaklan iman to sa ding galbak na pantag saan kabantugi si ko mga tao. Uri na pantag sa kasibisibiyang ko dunia. Hito iti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ayamuna puna pagkataling agi pengerasiran uri na pagimistigaran sinan sa along anamori, nagyan ka ayat lawa kealoy. Paganero na ipangarasiran sa ikwalong anamori, ikagi sa buntalairan sa isang kotwa yung manan na naraka jahannam, nagyan ka yung mga tao pangali. Pagalero nagyan kotwa alim, piyaganad yan sa Quran, kaan matiro pababatiya sa Quran. Uri nagyan kotwa alim, amyaganad kaan matiro alim. Udi nagyang ko pababatiya sa Quran kan matiro papasang ikabatiya sa Quran. Udi nagyang ko patitidawa mujahid gaan matiro ayaman na tigas ikapakitidawa. Na palit na yan ay pangarasiran sa along anamori. Ay ito sabab nagida ikhlas. Dan ito na sabab pa na ino silang kisampe ko lagi din nabutad. Na ay sabab na malilipat sa mga puso ilang ko tantadim sa ikwalla kaptulabus. Na ayamin ibansa-bansa ko mga puso ilang na pantag sa dunia. Udi na kasibisibiyang ko dunia. Udi na aniran ko sa dunia. Na miyalipat ang kota mga pusuiran, ayaw man na mabibimban katulabus ikwallah, nagyang kota mga maliran, pipikir niran kisampay silang kung aptairan nakapasurga, nagisabab sa mapipikiriran na dunia, mapipikiriran na kisumbus iku dunia, na mimbali badan akya sababan sa kipangarasiran sa ikwalang namori. Ikatlo, tigman niyo mga ulama, akungan yan. Kinirupan wallah sa karata o kalipat o puso. Akit sumakyang ko dunia. Nagyang ko to keder ka no ang ko to titu akang giginawai. Kedang ko to rabit. Ayaman na kagaga ko to mga puso mga tao. Sabab sa ayabu kapagaga ko to puso mga tao na dunia. Na andun ni ka pa kasusupa kairan si ko dunia na kupareksiran. Lagi dah nga mamasitan ron. Makipangginaway ka sa pagaring ang Muslim kagi ed na kasusupyer ka aguna. Makipangginaway ka sa pagaring ang Muslim kagi pipikir niya nakapanggunangan yan. Na udah guna niya ka na di ka na nipagirya. O di ka puling sa mata niyan. O di na di ka mala sa ginawa niyan. Na uwad na kasusupyer ka alimo. Uwad na kasusupyer ka tamok. Uwad na kasusupyer ka kadato. Uwad na kasusupyer ka kasibi-sibi ang dunya. Na ipangginaway ka niyan. Nagiya, naayas sabab yan, nagiya malilipat sa mga pusuiran at tumataluga sa iku dunia, bigagalit sa iku dunia, na langon nakapaging kawiran na ayad na pipikir ni ranon na dunia.
Gitu tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bal faqru akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasu fiha atau fatanafasu fiha fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatshum. Ingmani Nabi sallallahu alaihi wasallam akan nabatig Nabi ay kuwan-wan nakarkano. Na ubar kano nabatig Nabi sallallahu alaihi wasallam ipkuwan-wan nakarkano masuk ka pobre. Ayat tigo Nabi ay ipkuwan-wan nakarkano nagupunda kano kalaka isu dunia asisakoy aniyo sa lagi dukya sisakoy eronom yang una niyo na mabinasa kano sa lagi dukya binaseran. Ayat wa sabab na kalakan raktano sa dunia na aya ka penggelebak mga taon na kalasirang ku dunia. Lagi dang kaya languan dinggelebak sang amasa tabi na ipun sa eko kanda to na aya pipikir no din dito na ang kalay ku dunia na api amya binabinasa sa pagtaon niyan. Korupsyon aka pagintaw. Ayat wa sabab nagi patag ku dunia. Na languan ni man to aka pagintaw tanong. Belagi do sa eko kanda to. Belagi do sa eko kang grupo. Belagi do sa eko ay mananin nakandugag. Belagi do sa eko ka pagingid. Belagi do ka masjid, ka madrasa. Belagi do ka mga organisasyon at pangadin. Tabi-tabi na aya miya kalalasakit na korupsyon. Aya mananin na. So tigiro tigman niyo bagbabasa EBC. Yung to sakit sa dunia naging gaya EBC. Yung to pero naging ta korupsyon, bribery, yung ta mga pad ang mga sakit sa dunia ay sabab na kabibinasa agyang kutwa pamikiran ng mga tao itatalog iran sa agyang kutwa babaya sa dunia na ay pinakamalaw na korupsyon na inutup ka din sa korupsyon nagipantag ko dunia inaman ito di pangurap inaman ito ang napangad na wata tamang mga GC napkatano na niya siya kuguni at tama siya nga mga GC na adnam niya korupsyon pero ina kesakit, udi na putay. Na tinimuti mo yan ang tatabang na ingi pa nga kaliyan ba di sini yan. Ay ito sabab na korupsyon. Ay ito sabab na pantag sigo dunia. Na takalangan man ito at imiyad mo ito sigo GC. Na dapat ka kapaging mga Muslim. Ay dapat ka di kang gobyerno mga Muslim. Ino man yung pagkadakal sa tukaw. Ino man yung pagkadakal sa kabinasaan. Ino man yung pagkadakal ang motwa mga krimen adi manggulo ko yung mga Muslim ay sabab yan na korupsyon agi upama kay tunay ang kutwa kabla rumadakal na tao nagdaman na good na krimen kamanisan nakatitiyo ko pang kapagintaw niyan na sabab sa maad sa korupsyon na giti sabab apkaden agem ko to akabinasan na aya sabab ng korupsyon nagi aya di makatengan sa iko kadato di makatengan sa iko kapar na mga tao ang malilimpang sa pusiran o dunia na mialimpang angkot wa dunia angkot mga pusiran na minirami mo nang uta panagunta maniran na ediran di kang galabak na pantag ku dunia iran api amya binabina sa akhirat iran na gitu sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na dinin di panguyat agyang koto ay mananian na kababay ay tanong sa iku akhirat tanong nagugyang koto kawat tanong sa iku dunia tanong sa tin suka pakala o dunia sa iku manusia na ayat na kapakala ko puso yan nagyang koto o paguparek ayat pakala sa iku puso yan nagyang koto ayat kaswat tigin no puso yan na berang-berang amadadalamon matatagong pa ng kutwa kalak sa iko kurianan rakanian nagu kawan sang kutwa kurianan sa iko tamukyan kawan sa iko kurianan kadato yan kurianan sa iko kasibisibiyan yan tigin na kungan yan sa iko manusia na pekaw mano-mano to sa babay sa iko dunia alin din yan sang kutwa tamukyan so kadato yan nagu sa mga pod ayamanan yan na mga kasibisibiyan yan. Ayat wa sabab nagi so puso yan na malilimpang o dunia na ron parami-rami na ayat wa sabab nagi madar kanyan ang kota ka pumimikiran na inus kanyan pakamuayan sang kaya dunia inus kanyan pagod na wallah nagu inoto bang kaya dunia na tatap anta ka kudubu udi na anto na ikurian na nusik walang anamori nagi di niya to paparatian ubad na alungan namori
Harus kanian miya tamataman sa giyang ko to ayaman anian na dunia yan. Oreno to mangorip na Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kay kita luga si ku dunia na fitna ini si ku manusia. Mana at pangayas iku mga tao amala. Kailangan si ku manusia na masyap tano ang giyang kaya kapagagamatan. I said na itiuba ko mga tao, itupang ko mga tao na suduniran sa kakabina sa agamayran. Nagupunta pangi sa manusia ko kapagagaman niya sa itapang na sudunia na tantud na ng kumiya ka reg-regen abutad. Sabab sa kisampay sa sutaw na pusaan yan sa agaman yan. Kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabadiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil mudlim. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na pamakupakot kan watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amay ka mga taling umarkan ang kaya fitna. Fitna ko dunia. Fitna atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay kalibutang yan na sagintas ko kalibutang ko kagagawi. Ay atigo Nabi kerma perupaan ro mga tao. Nagkapitaan ro sumama ang mapaparat yan sa kanyan nagkagabihan na kafir. Orian yan nagkapitaan as kanya na mapaparatian, nagkapitaan as kanya na kafir. Saan yan natingo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang yung kutu agaman yan. Sa iku miyak kay ito arga sa iku dunia. La ilaha illallah. Miyak kay ito arga sa iku dunia. Na kasagaran tanwaya, ad na mga tao, miyak kalito na, miyak kalay paratiya, na kapakaya awe niya muka kekuasaan kutuwa kapipiyagino niya na makatenden na tenden. O di na pemukag. Yung sarap umakuha niya ng kota kasibi-sibi niya ko dunia. Berang-berang mga tao apus aniran su agamayran sambi uduni eran. Na ad na keton ka mga tao as kanyan na kepir. Gagaganya na kepir asar bu madatu. Gagaganya na kepir asar bu makuanen ang utak pipikir niyan akadatu aku niyan. Ano pa na mga tao asar bu makuanen ang kutuak papikir niyan nakasibi-sibi ang kudunya. Na pemukag ibsibi nun agi ang kutu agaman yan. Ito itigman ni Syekh Al-Uthaymin rahimahullah. Mata natin na surah sallallahu alaihi wasallam na piyakay ng katanong niyan sang kananabtad at pagkataling malibutang fitna. Kabalo niyan sa mu'min sa iku kagabiron na kaper si kapitairon. Mu'min si kapitairon na kaper si iku kagabiron. Ayamanot wat tingin na murtad sa manusia. Palius kaniyan sa iku agaman yan. Palius kaniyan sa iku agaman yan. Na manlamin yung mga nitanotin si kutabang ko Allah sa linding tanong niyan san. Orene natigin na pusan yan swagaman yan si kumya kay twito arga si kudunya. Nalangwan natigin na kasibi-sibi ang kudunya. Lagi dutamok wata udina mga ninsan na palid na betul sa kasibi-sibi ang kudunya. Na gupon na kang sabihin agyang ko to agamang ka. Na mataan na miyapad ka sang ka na mga tao mapitakiran udina si kumapitairan na mu'min na kagabihan na kafir na kagabihan siran na mu'min na kapitan sila na kafir. Nagiti sabab agiyang natigin na pamagita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kailangan na may nakatanwayan. Sa nga masa tanon na tantud na ya kasi sinagade sang kaya masa. Kasi sinagade sang masa. Ilan naman ang utang mga tao sa isang social media na pangalitan sa mga vlogger. Pangalitan sa mga vlogger at pumanaraw sa mga rata. Pelakas ang kaya social media pakailan sa orat yan pemukag, pemanutul sa kabukag berang-berang na mga kontentiran adi makayon sa ikwagama apa mukag langon ay ito sabab na ara-para-perang usukay ara-para-perang dunia na sambi dunia eran sambi akhirat eran na suduni eran ipsimbiran napakalangaw to nas iko di mamagagama na pakailan kasan sa di mamagagama ay kailan ka nag-youtube din so kumakadeg ko sunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kay tuwito bua kasibi-sibi ang kudunya na ipsimbilan sa agameran. Na siya pangalitan ng lagi niya mga tao. Tiro na kakira nag-iagilbok na ipkakafire. Di ka pa kayo basta nagipsumpat sa baging ngaran sa ulama. Da kapsumpat sila nun na pipikir nila na tigiran na giyain na kamapian na kailangan na mapagtinuron na sunsiran sa angkoto aparenta asala ko aparenta wallah sambi ang kuto duniran na swagama iran. La ilaha illallah. Pagkailangan sa mga ulama, tabi. Aguni na tanto ko malay po sayang ko Quran na gusto na. Na uma sudah to mga kaper, nakiling nga sila sa bangulo.
Ila, medib sa banggulo, hiling nga sila sa mga gymnasyon na namiyang makalala gymnasyon, ay pupuruyan sa lima o kaper ang mabuhay. Na dito dumada, check ulama. Aba, so kaper, agito sumyamo no ko mga apo-apuan na ka, na ba nga pupuro na lima niya, natigil na mabuhay, akata sudah tutan, o amya katalingom ma. Sama na to, na terima ka nito ang kaper, dago terima ka mapiadigal ka nito ang kaper, ayamala na terima ka sa pamikiran na kaper, dago terima ka agyong ko to, katitagumpay ka paginto kaper, at tika mabuhay. Na ito na mga ulama uto tila ka na ulama lagi dito inusarian ang utwa ilam uyan sa eko papakademang usyek o nga mga muslim daginan na dito ni sibin agyang ko to ayaman na niyan na agamayran sa eko miya kay ito arga sa eko dunya napakademang adnanan sa eko mga pad aad na mga pamagitaon wala agalabak napsuldo ng uta mga tao arap-arap buka mapian sa eko dunya bala sangan wallah subhanahu wa ta'ala sa madala mapiya وهذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام